Here is what Lewis says. The alternative he gives you is not that of authenticity or otherwise, a Johnsonian, a Boswellian test at all. Ito si Christopher Hitchens. Noong nabubuhay pa siya, isa siya sa mga pinakamahilig makipagdebate tungkol sa relihiyon. Dito sa videong ito, kino-quote niya si C.S. Lewis. Pinag-uusapan sa videong ito ang immoralidad ng Kristyanismo. Sinasabi ni Christopher na immoral ang mga turo ng Kristyanismo. He says, if Jesus claims to be able to take your sins on himself, remember what we're talking about here, the to me revolting idea of human sacrifice, of vicarious redemption, of scapegoating, the idea that you can throw your sin on someone else and make him die and take your sin with him. The repulsive, immoral idea of vicarious redemption. Kapag pinag-uusapan ng mga Kristiyano ang tungkol sa pagkamatay ni Hesukristo sa krus upang bayaran ang kasalanan ng sanlibutan, para bang napakagandang bagay nito. Tuwang-tuwa sila at masayang-masaya sila sa bagay na ito. Hindi nila naiisip na maraming mga bansa na, lalo na sa Europe at sa American continent, ang nakakapag-isip na ito ay barbaric at immoral. Noong unang panahon, kapag merong masamang nangyayari sa isang tribo, lalo na sa Middle East, iniisip nila na ito ay dahil sa kasalanan ng isa o marami sa kanilang mga miyembro. Kaya ang ginagawa nila, kumukuha sila ng isang goat, ipapanalangin nila na para bang ibinubuhos nila ang lahat ng kasalanan ng kanilang tribo doon sa goat na yon. Tapos iiwan nila sa disyerto hanggang sa mamatay yung kambing. Iniisip nila na yung ginawa nilang yon ang magpapatawad sa kasalanan nila. Sabi ni Christopher Hitchens, ito daw idea ng human sacrifice, na imbes na kambing ay tao ang pinatay para sa kasalanan ng ibang tao, ay nakatutuwa sa mga Kristiyano. Pero sa mga nag-iisip, isa itong malaking pagkakamali. Bakit kailangang patayin at saktan ang isang tao para makapagpatawad ang Diyos? Hindi ba niya kayang patawarin na lang ang mga tao? Pangalawa, itong sinasabing vicarious redemption o akin ang kasalanan mo, isasakripisyo ko ang katawan ko para sa kasalanan mo, ay hindi naman effective. Wala namang kwenta dahil kahit na ganun nga ang ginawa ni Jesus, ay nagkakasala pa rin ang mga tao at may mapupunta pa rin sa impyerno. Ibig sabihin, walang kwenta ang pagkapako niya sa krus dahil nakabase pa rin sa bawat tao kung maliligtas siya o hindi. Sinasabi ng iba na kung wala daw si Jesus ay walang pagpapatawad o walang kaligtasan. Ibig nilang sabihin ay kung hindi na isakripisyo si Jesus ay hindi kayang magpatawad ng Diyos. Seryoso ba sila? Di ba naniniwala sila na ang Diyos ay all-loving, pinakamabuti, pinakamapagmahal, pinakamakapangyarihan? Ngayon ang sinasabi nila hindi kayang magpatawad ng Diyos kung wala si Jesus. Pangalawa, ibig sabihin nito ay uhaw sa dugo ang Diyos dahil hindi niya kayang magpatawad ng walang nasasaktan. Hindi naman sinasabi na dapat ay magpatawad na lang ang Diyos basta-basta. Kung may Diyos at talagang seryoso siyang parusahan ang masasamang tao, dapat ay merit-based ang kanyang standards. Ibig sabihin, hindi dahil sa relihiyon, saan ka pinanganak, kailan ka pinanganak, kung babae ka ba o lalaki, kung naniniwala ka ba o hindi sa mga kung ano-anong paniniwala, hindi dapat yun ang basihan ng kaligtasan ng tao, kundi merit. Isa pang problema sa sinasabi nilang kaligtasan pagkatapos ng kamatayan o pagdating ng araw ng paghuhukom ay yung binary system of salvation. Sa kaligtasan kasi na itinuturo ng maraming mga relihiyon, lalo na sa Kristyanismo, 0 o 1 lang. 0, pupunta ka sa hell. 1, pupunta ka sa langit. Ibig sabihin, kahit na napakasama mong tao mula 18 years old ka hanggang sa mamatay ka, basta yung last day mo ay nagsisi ka, humingi ka ng patawad, at pinatawad ka ng Diyos, ay pupunta ka sa langit. Pero, kahit na napakabuti mo mula 18 years old ka hanggang sa huling araw ng buhay mo, pero nagsalsal ka, pupunta ka sa impyerno. Yan ay problema. Bakit? Dahil alam nating mga tao na ang isang tao ay hindi pwedeng sabihing masama o mabuti lang. Hindi natin pwedeng sabihin na itong taong ito ay puro kasamaan at hindi rin natin pwedeng sabihin yung ibang tao naman ay puro kabutihan dahil meron tayong iba't ibang level ng kasamaan at kabutihan sa buhay natin. Kaya nga sa examination sa school ay hindi natin ibinabagsak ang isang
isang bata dahil lang hindi niya nasagot 100% na tama yung exam. Binibigyan natin siya ng score base sa nasagot niya ng tama. For example, 81, 79, 75, 96. Hindi porke mali siya sa isang sagot ay bagsak na siya. Pero nagbibigay tayo ng minimum. Ibig sabihin, sa ibang schools, at least 80 or 75%. Nalaman nating mga tao na ito ang pinakamagandang paraan para i-measure ang learning ng isang tao. Pero bakit pagdating sa pinakaimportanteng bagay sa universo, ang kaligtasan, binary, 0 o 1 lang? Bakit walang merit-based system? I can pay your debt, brother, sister. I can. I will if I can. I could serve your sentence in prison if I was brave enough, or if it was allowed to me. Maybe. But I cannot take your responsibility from you, because it would be immoral to do so. You have no right to ask it of me. You can't shed that responsibility. The whole basis of morality requires that you face it and take it upon yourself. Nonetheless, Christianity offers the repulsive idea of vicarious redemption. Medyo mahirap intindihin yung sinasabi ni Christopher dahil sa kanyang accent. Pero ganito lang yon. May utang ka kay Inday. Sabi ko sa'yo, babayaran ko yung utang mo kay Inday. Babayaran ko kasi mahal kita. Pero pag due date na, magbabayad ka pa rin. At dahil binayaran ko yung utang mo, sasambahin mo ko. Pero pagdating ng due date, magbabayad ka pa rin. Ganun ang nangyari doon sa vicarious redemption through the death of Christ on the cross. Halos walang nangyari. Isa pang problema ay para bang pumapayag tayo na yung responsibilidad sa kasalanan natin ay ibibigay natin sa ibang tao. Sa pang-araw-araw nating buhay, natutuwa tayo sa mga taong kayang mag-take ng responsibility para sa sarili nilang actions. Natutuwa tayo kapag ang isang tao ay matapang at sasabihin niyang, ako ang bahala. Ginawa ko to, haharapin ko ang consequences. Pero pagdating sa relihiyon, ayaw natin ng ganun. Nayayabangan tayo sa mga taong nagsasabing, hindi ko kailangan yung pagliligtas na yan, yung kamatayan na yan, yung sakripisyo na yan, hindi ko kailangan. Haharap ako sa Diyos, one-on-one, at magbibilangan kami kung anong mga nagawa kong masama at anong mga nagawa kong mabuti. Para sa mga relihiyoso, mayabang yun. Pero sa pang-araw-araw na buhay natin, alam natin yun ang hinahanap natin sa mga tao. Yung kayang mag-take ng responsibility at hindi niya ibinubunton sa ibang tao kung ano man ang nagawa niya. Hindi niya sinisisi ang ibang tao kung ano man ang maling nagawa niya. Isa pang kailangan nating mapansin ay ito. Doon sa mga hindi naniniwala na si Kristo o si Jesus ay Diyos, paano nangyari dun? Si Jesus daw ay the only begotten Son of God. And He, God, gave His only begotten Son because He loves the world. Sinakripisyo niya ang anak niya sa Kanya para mapatawad niya ang kasalanan ng tao. Ulitin ko inalay niya ang anak niya, pinabugbog niya, pinapatay niya, para siya ay makapagpatawad ng ibang tao. Isipin mo kaya mo bang gawin yun? Kunwari, merong may utang sa'yo. Sasabihin mo dun sa may utang sa'yo, alam kong hindi ka na magbabayad pero teka, kunin ko yung anak ko, bugbugin mo, patayin mo, para mapatawad kita. May sense ba dito sa ganitong setup? Mas malala na naman ito doon sa mga naniniwala na si Jesus ay Diyos. Kasi ang nangyari, sinacrifice niya yung sarili niya para mapatawad niya ang tao. Parang sinasabi niya, ikaw, may utang ka sa akin pero alam ko hindi ka na magbabayad. Ito sarili ko, bugbugin mo, patayin mo, para mapatawad kita. It doesn't make sense. Human experience and logic will tell you na hindi ganito ang isang normal na pag-iisip. Hindi ito ang pinakamatalinong bagay na gawin. Kapag may isang tao kang gustong patawarin at nakita mo na karapat dapat siyang patawarin mo na lang. Hindi kailangang may masaktan. Pero sasabihin nila, sino ka ba, tao ka lang? Hindi mo naiintindihan ng Diyos. Pero wait, di ba? God created humans in His own image. Di ba nga sabi ni Jesus, be perfect as your God is perfect. Ibig sabihin, we are required to imitate the perfection of God, assuming that God is perfect. At ganito ang kanyang mentality. Ibig sabihin, dapat natin gayahin yung ganung mentality? Hell no. Something is wrong with this way of thinking na kailangan kong saktan ang sarili ko o ang anak ko para mapatawad ko ang ibang tao. That's weird. And Lewis faces it, and this is what he says. He says, now unless the speaker offers that is God, this is really so preposterous as to be comic. We can all understand how a man forgives offenses against himself. You tread on my toes, I forgive you. You steal my money, I forgive you. But what should we make of a man, himself unrobbed,
and untrodden upon, who announced that he forgave you for treading on other men's toes and stealing other men's money. Asinine fatuity is the kindest description we should give of his conduct. This is Lewis. Yet this is what Jesus did. He told people their sins were forgiven and never waited to consult the other people whom their sins had injured. He unhesitatingly behaved as if he was the party chiefly concerned, the person chiefly offended in all offenses. This makes sense only if he really was the God whose laws are broken and whose love is wounded in every sin. In the mouth of any speaker who is not God, these words would imply what I can only regard as a silliness and conceit, unrivaled by any other character in history. To people like Thomas Jefferson, a hero of mine, who said that Jesus wasn't divine but he was a great moral teacher, Lewis quite properly spoke with scorn and said, "That's the one thing we must not say. A man who was merely a man and said the sorts of things Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic or else he would be the devil of hell. You must make your choice. Either this man was and is the Son of God, or else a madman and something worse." And Lewis, who's argued so well up till then, can't complete a syllogism. Poor guy, he never quite could do that. He said, since I don't think he was the devil of hell, I have to conclude he was the Son of God. Well, you don't have to follow the paltry logic of that to see that at least Lewis is not making it easy on himself. And that to prove that this deluded individual did actually exist, if it could be proven, which it cannot, would leave you as a Christian with all your work still ahead of you. And you still have to face my objection, brilliantly phrased by Lewis, that the teachings of Christianity, from vicarious redemption to the love of enemies, no thought for the morrow need be taken, that no thrift or care or family or society or solidarity is necessary, that these are immoral teachings that have done and continue to inflict untold moral and physical harm on our species. And until we outgrow this nonsense, we have no chance of emancipating ourselves.